guys, welcome to Dre Tech Channel. So tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-add ng keywords sa iyong channel. Makakatulong to sa channel mo para dumami pa ang views at subscribers mo sa YouTube. So let's start. So kung naka-Android phone ka, pumunta ka sa Google Chrome. Tapos punta ka ng YouTube. Kailangan dapat naka-desktop site ka. So paano ba i-desktop site? Pindutin mo yan tatlo. Tapos ayan, makikita mo yung desktop site. Diyan, ayan o. Pindutin mo lang yan. Tapos pindutin mo yung profile picture mo sa itaas. Ayan. Tapos punta ka sa settings. So, ayan yung settings. Wait lang guys Dito sa advanced settings. Ay, saglit lang. Hindi pala to. Sorry. Balik tayo. Sa YouTube Studio pala. Sa YouTube Studio. Yan, punta kayo sa YouTube Studio. Tapos, pindutin nyo yung settings na nakikita nyo dito sa baba. Ayan. So, lalabas yan. So, pindutin nyo tong ayan, channel. So, dyan nakalagay yung pangalan natin. Tapos, ito yung keyword. Dahil wala akong maisip na keyword, wala pa akong alam dito sa keyword, so i-X natin dahil hindi naman yan yung content natin. So magdagdag tayo ng keyword. Yung keyword na ilalagay natin is yung content na madalas na na-upload mo sa video mo. So kunyari, mga video tutorial to. Video tutorial. Video hack Wi-Fi, mga ganyan mga ina-upload mo sa YouTube, yung mga content mo. So mag-a-add tayo ng mga keyword. Tapos, kapag siguro okay na yan sa inyo, para mas madali kang makita o makarami ng audience. So, pwede mo na yan guys. So, yan, pwede mo na yan i-save. Yan, save na natin yan guys. So yun, para mas madali kang makita ni YouTube yung channel ng video, yung channel mo, pati yung mga content ng video mo. So yun lang guys, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated kung meron tayo.